Hello everyone! Ciao a tutti! Welcome back to my YouTube channel. It's Fish House. And for today's video, I'm going to share to you guys what's inside my bag. Galing ako sa hospital kanina and then ito yung gamit-gamit ko. So, this one is one of my favorite bag. Coach Mini Sage CARRYALL black bag. So, I bought this 6 months ago. Actually, dapat hindi para sa akin to. Someone ordered to me. Kung hindi nyo na itatanong guys, may sideline tayo na online business. So, but she canceled it and then I decided not to sell it kasi sobrang cute niya. Nakita na ko sa kanya and then I love it. Black kahit saan mo i-partner. So, let's pull out kung ano ba yung mga daladala ko kanina and then after, gawa na rin natin siya ng review. So, what's inside? Of course, may Novena Prayer, Mother of Perpetual Help. Palagi ko siyang dala-dala guys. So, ngayon lang ulit ako nakapag-Novena every Wednesday. So, before, palagi ako nag-Novena. And then, my rosary. Actually, not everyday man ako nakakapag-rosary. Pero I see to it na palagi ko siyang dala-dala. Ito naman sa kabila is, sabamon na natin. Tadaan! May super sirang pamaypay from Quiapo Church. Actually, hindi naman siya mainit, pero wala. Gusto ko lang siya palaging dala-dala. And then, of course, my pink face mask. Ayan, kailangan natin mag-mask kasi madalas tayong pumupunta sa hospital. So, para iwas sakit, tiny baby. And of course, my power bank na kinakailangan ng palitan ng cable. So, baka naman, may makapag-donate siya ng cable. Ay! And then, ball pens. Hindi ako makikay na tao, guys. O, depende sa mood natin. So, today, simple lang dala natin. Ayan, ito yung aking ATM card. Hindi siya ATM card. Ito yung, nagawan ko to ng vlog before. So, bali 1 year, nagbayad lang ako ng 50 euros para sa pamasahe ko sa Milano para sa buong isang taon. Diba? Sobrang mura siya. Keys. Ang aking super papalitan na phone. And then, ang mini black pouch bag. So, anong nasa loob nito? Wala, mga cards lang din. Yung mga pag mag-espesa or mga... Oh, of course, may rosary pa rin ako dito. I can't remember na kung sino nagbigay. But, thank you. And then, coins. Pag umalis ako, guys, barya lang talaga ang dala ko. Unless may kailangan bayaran. So, ayun. Let's start the review. This bag is called, nasabi ko na ba kanina? Anyways, Mini Sage CARRYALL Coach Bag. Meron siyang leather handbag tag here. And then, yung kanyang logo is gold. Epoy made up siya ng cross-grain leather. Pero yung kanyang handles. Ayan, 2 handles. And then, meron siyang detachable and adjustable na strap. So, you can wear it like this. Yan. Press tayo. Hello everyone! Ayan. Or, mas maigse, shoulder bag like this, or like this. And then, punta tayo baby. Meron siyang, pakita ko sa inyo yung mga yung sides niya. Ayan. 1 and 2 sides. And then, meron siyang 3 compartments. 1 with a magnetic button here. And 2. So cute niya. And then,
zipper on the center. Ayan. At yung loob niya, ayan, wala siyang pocket sa loob. So, I love this kasi medyo maliit siya. So, kung pupunta ka lang dyan sa mga kabilang kanto or mamamasyal ka lang saglit or pupunta ka para magspesa, mag-grocery. So, pwede mo siyang dalhin kasi pwede mo ilagay ng phone mo, gaya nga ng mga laman kanina. Yun, may power bank na, nandun na yung iba kong document. So, okay na. So, ito yung dala kong water kanina. So, ganito siya kalaki. 500 ml. Then, dito ko lang siya inilalagay sa likod. So, ayun. Ganan siya. Kasya pa rin. So, ayun lang. Yun lang nga guys. Unlike na ibang bags, wala siyang button dito. So, ingat na lang tayo paglalapag. Baka may mga matutulis na bagay, magasgas siya. So, ayun. That's all lang for today. I hope you like it. And then, mamaya i-edit ko yung konting na i-video natin nang galing tayo sa hospital. So, anyways, dun po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, nice meeting you. Feel free. Medyo bulol po talaga ako sa F. Feel free to click the subscribe button and hit the notification bell para palagi po kayong updated once na nag-upload tayo ng bagong video. So, thank you! Thank you for watching. Huwag kayong magsasawa. God bless us! Ciao, ciao!